Isang magandang araw po mga Kastanyedan, lalong-lalo na po sa aking mga estudyante sa 11 Galilee. Ang pag-uusapan po nating araw na ito ay kung paano ba i-calculate o i-determine yung amount ng reactant needed or amount product formed in terms of moles or mass. In doing calculations based on balance equations, the relative relationships between moles to grams, or grams of reactants and products must first be determined from the balance equation. For example, the equation representing the reaction between nitrogen gas and hydrogen gas to produce ammonia. Okay? So, ito pwede natin ipakita yung kanyang equation kung saan involved po yung dalawang substance na nitrogen at oxygen at nag-produce po siya ng product na ammonia. So, ang kanyang chemical equation ay ito po. So, basahin po natin ang ating balanced chemical equation. Balance siya kasi kung mapapansin niyo, meron na po siyang coefficient na 3 before the formula of hydrogen gas and the formula of ammonia, no? 2. So, yung coefficient po na yan, it represents number of mole. Understood, kapag wala pong number kayo nakita, understood na yun po ay 1. So, basahin po natin ang buong chemical equation. So, 1 mole of nitrogen gas react with 3 moles of hydrogen gas yield 2 moles of ammonia. Ito po sa balance equation na to, binibigay po nito yung relationships in moles and grams between nitrogen and hydrogen, nitrogen and ammonia, and hydrogen and ammonia. So dito, pwede po nating ma-obtain yung number ng moles ng bawat substance sa reactant at saka sa product, ganun din naman yung number ng grams. Katulad po ng sinabi ko before, yung mga coefficient na nakikita po before the symbol of the element, before the formula of the compound, it represent number of moles. Sa equation na to, binibigay po rito yung relationships in moles and grams between nitrogen and hydrogen, nitrogen and ammonia, and hydrogen and ammonia. Katulad po ng sinabi ko before, yung mga coefficient po dito sa balance equation, sila po ang nag-represent ng number ng mole. I-identify po natin yung number ng mole ng bawat substance sa equation. Sa nitrogen gas, ang number po ng mole ay 1. Since wala po siyang coefficient, understood na 1 po iyon. So, i-identify po natin ang number ng mole ng bawat substance sa balance equation. Alam naman natin na kapag wala po na kayo nakitang number, before the number, it's understood na siya po ay 1. So, sa makatuwid, ang number po ng mole ng nitrogen gas is 1. Ang sa hydrogen gas ay 3. Ang sa ammonia po na product ay 2. So, meron po tayong 1 mole for nitrogen gas, 3 moles for hydrogen gas, and 2 moles for ammonia. So, i-determine naman po natin ngayon yung mass in grams po ng mga substance sa ating equation. Sa nitrogen, para makuha po ang mass ng nitrogen gas, kunin lang po ang atomic mass ng nitrogen sa periodic table. Kung makikita po ninyo, sa periodic table, ang kanyang atomic mass ay 14. Since may subscript po siya na 2, multiply lang po natin yung 14 sa 2, ang number po o mass po ng nitrogen gas ay 28. Ganon din po sa hydrogen gas, ang gawin po natin ay kunin po natin yung atomic weight or atomic mass niya sa periodic table. Alam naman natin na ang kanyang atomic mass ay always 1. So therefore, i-multiply po natin sa 2. So we'll give you 2. Yung 2, since may coefficient po siya na 3, i-multiply po natin sa 3, magiging 6 po siya. So therefore, ang mass po in grams ng hydrogen gas sa equation po na to ay 6 grams. Sa ammonia naman po, since dalawa po yan, nitrogen and hydrogen, ganoon din po ang gagawin natin. Since ang atomic mass po ng hydrogen ay 1, multiply po natin siya sa 3, so ang number po ay 3 pa rin. Sa nitrogen po,
ay 1 naman, so 14, 14 pa rin. I-add po natin yung dalawang yon, that is 17, multiply po natin sa 2, ang lalabas po dyan ay 34 grams of ammonia. So yan po yung mga information na makukuha po natin sa balance equation. Yung number ng mole po ng bawat substance sa reactant, ganun din po sa product, pati po yung mass in grams ng mga substance sa reactant at sa product. So gamit po yung mga informations na yan, ng mga number ng mole at saka mass, subukan po nating isolve yung ating pong sample problem number 1. Sample problem number 1. In the reaction between nitrogen gas and hydrogen gas forming ammonia, find out the number of moles of nitrogen gas that will produce 5 moles of ammonia. Dito sa problem po na to, i-analyze na po natin. Ang pinapahanap po sa atin dito ay number ng moles ng nitrogen gas para makapag-produce po ng 5 moles of ammonia. So therefore, ang involved po na substance ay nitrogen gas and ammonia. So kunin po natin yung ating balance equation before. Ito po siya. So for every 1 mole of nitrogen gas, sabi nga po natin kanina, it reacts with 3 mole of hydrogen gas, yield 2 moles of what we call ammonia. So solution po tayo. Ang una po natin gagawin dito ay identify po muna natin yung number ng mole na involved na substance. Sa problem, katulad po nung sinabi ko kanina, ang involved po na substance ay nitrogen gas and ammonia. Sa balance equation, ang number po ng mole ng nitrogen gas is only 1. Samantalang, ang ammonia naman po ay 2. So therefore, for every 1 mole of nitrogen gas, so we have 2 moles of ammonia. So yun po yung relationships na meron yung dalawang substance na nitrogen and ammonia when it comes to number ng mole. Nagamitin po natin yung conversion factor na to para po masolve po natin yung problem. Pag sinabi natin conversion factor, isinusulat po sila in fractional form. Ang isa po ay numerator o ang isa naman po ay denominator. I-solve po natin yung problem. Kunin po natin yung given na moles ng ammonia sa problem, which is equal to 5 mole of ammonia. Multiply po natin siya sa conversion factor. Yung 1 mole of nitrogen gas and 2 moles of nitrogen gas. Since ang ibigay pong unit ay ammonia, so kinakailangan po ang ammonia po ay denominator natin. So therefore, ang ating pong conversion factor ay for every 1 mole of nitrogen gas, so we have 2 mole of ammonia or 1 mole nitrogen gas over 2 mole of ammonia. Dito, so pwede na po natin i-cancel yung unit na magkakapareho. No? So, sa pagkakataong ito, ang ka-cancel po natin dito ay mole NH3. I-simplify po natin ang problem by multiplying 5 to 1. So, that will give you 5 mole of nitrogen gas. Copy po natin yung 2. And then, ang gawin po natin ay i-divide po natin yung 5 sa 2. So, the answer is 2.5 mole of nitrogen gas. Ang ibig pong sabihin nito, kailangan lang po natin ng number ng mole ng nitrogen na 2.5 para po makapag-produce po tayo ng 5 moles of ammonia. So, ganyan lang po kadali determine yung number ng mole sa balance equation. So, let us now proceed to sample problem number 2. Consider the reaction between iron and oxygen gas to form iron 3 oxide. So the first thing that we have to do is to write the balance chemical equation. So dito po, ito na po yung kanyang balance chemical equation. So basahin po natin ang balance equation natin. So 4 moles of solid iron react with 3 moles of oxygen gas, produce 2 moles of solid iron 3 oxide. Again, sa balance equation, makukuha po natin yung mass and mole ng mga substance. So, kunin po muna natin yung number ng mole ng mga substance sa reactant at sa product. Sa iron, ang kanyang pong number ng mole
ay 4. Sa oxygen, ang number po ng mole ay 3. Sa iron trioxide, ang number po naman ng mole ay 2. So we have 4 moles of iron, 3 moles of oxygen gas, and 2 moles of iron trioxide. Kunin naman po natin ngayon yung mass ng bawat substance sa balance equation. Unahin po muna natin ang iron. Since may coefficient po na 4 ang iron, then kunin po natin yung atomic mass ng iron sa periodic table. Ang atomic mass po ng iron sa periodic table ay 56. Times po natin sa 4, lalabas po dyan ay 224 grams of iron. Yan po yung mass. Sa oxygen naman po, ganun din. Ang gawin po natin dyan ay kunin po yung atomic mass ng oxygen sa periodic table, which is equal to 16. Multiply po natin sa 2. Yung product, multiply po natin sa 3. Ang number po is 96 grams for oxygen. Samantalang sa iron trioxide naman po, ganun din. Yung sa iron, yung 56 na kanyang atomic mass, multiply po natin sa 2. Ang lalabas po dyan ay 112. Sa oxygen naman po, ang kanyang pong atomic mass ay 16. Multiply po natin sa 3. 48 po ang lalabas dyan. I-add po natin yung 112 tsaka 48. That is equal to 160. Yung 160, since may coefficient po na 2, multiply po natin sa 2. Ang lalabas po dyan ay 320. Kung mapapansin nyo po, pag pinag-add po natin yung 224 sa 96, so equal lang din po no, yung mass na yan sa reactant. Sila po ay equal kasi nakakonform tayo sa tinatawag po natin law of conservation of mass. That atoms cannot be created nor destroyed in a chemical reaction. And the mass of the reactant is always equal to the mass of the product. So that is the reason why pag pinag-add po natin yung mass po ng dalawang reactants na 224 grams of iron at yung 96 grams of oxygen gas, that is also equal to 320 grams. So dahil po yan sa law of conservation of mass. Okay, so let us now continue. So what is the problem then? So ayan po, nakuha na po natin yung number ng mole ng mga substance as well as yung mass ng mga substance sa balance equation. Pinapakita lang po rito yung relationship no, ng mga substance when it comes to mole at saka mass in grams. Sabihin po natin for every 224 grams of iron, meron po tayong 2 mole of iron trioxide. Meron din po, for every 3 mole of oxygen gas, meron din po tayong 320 grams of iron trioxide. So, i-calculate po natin yung kinakailangan po sa problem sample problem number 2 po natin. Sinasabi po rito, how many grams of iron will be needed to produce 40 grams of iron trioxide. So therefore, kung i-analyze po natin yung problem, ang substance na involved po rito ay iron and iron trioxide. So, grams po ang hinihingi dito. So, tinalang po natin sa ating information. Ang grams po ng iron ay 224 grams. Samantalang ang sa iron trioxide ay 320 grams. So, yun lang po yung dalawang information yan ang kinakailangan po natin. Okay, solve po natin yung problem. So, punta po tayo sa ating solution. Since na-identify na po natin yung kinakailangan po nating data o masses ng iron, which is 224, at yung iron trioxide na 320 grams. I-solve na po natin yung problem. Kunin po natin yung given na 40 grams iron trioxide. So, i-multiply po natin sa conversion factor na makukuha po natin. So, kinakailangan po ang denominator po dyan ay yung iron trioxide para makancel po yung grams iron trioxide. So, ang ating pong conversion factor ay for every 224 grams of iron, so that is equal to 320 grams of iron trioxide or 224 grams iron over 320 grams iron trioxide. So let us cancel grams iron trioxide. Okay, so what is left?
yung mismong iron lang, no? Which is, siya po yung kinakailangan po natin sa ating problem. Simplify po natin yung ating problem by multiplying 40 sa 224. So this will give us 8,960 grams of iron. Copyhin po natin yung 320. And then, i-divide po natin yung 8,960 grams of iron sa 320. So, ang answer po natin dyan ay 28 grams of iron. Again, the answer tell us that 28 grams of iron are needed to produce 40 grams of iron 3 oxide. So, ganyan lang po kadali i-determine yung mass-mass relationship. So, ito na po ang problem sample number 3 natin, and this is the last example. So, from the reaction between magnesium and nitrogen gas forming magnesium nitride, how many grams of magnesium will react completely with 2 moles of nitrogen gas? From this problem, dalawa pong substance ang binabanggit po rito, yung magnesium and nitrogen gas. Okay? Grams ang hinahanap with the 2 moles of nitrogen gas. So therefore, ang hanapin po natin dito, yung relationships ng magnesium na grams at yung mole naman po ng nitrogen gas. So, ang first step po natin, isulat po muna natin, kunin po natin yung kanyang balance equation. So, ang balance equation po ay ito. So, balance na po yan. Basahin po natin ang ating balance equation. So, 3 mole of solid magnesium react with 1 mole of nitrogen gas, produce 1 mole of solid magnesium nitride. So, ganyan po binabasa ang balance equation. Handaan po lagi na ang coefficient po, it represent number ng mole. Ang next step po natin, after po natin maisulat yung balance equation, is to identify yung number ng moles tsaka mass in grams po ng mga substance sa reactant, ganoon din po sa product. So therefore, since may 3 na coefficient ng magnesium, understood siya po ay 3 mole of magnesium. Sa nitrogen gas naman po sa reactant, wala pong number understood na 1. That is the reason why we have 1 mole of nitrogen gas. That is equal to 1 mole of magnesium nitride. Yan po yung mga number ng mole ng mga substance na magnesium, nitrogen gas, at saka magnesium nitride. I-identify naman po natin ang kanilang mga masses. So, identify po natin ang atomic mass po ng magnesium sa periodic table. Ang kanya pong atomic mass ay 24. Multiply po natin sa 3. Ang kanyang mass is 72 grams of magnesium. Ganoon din po ang nitrogen. Since wala po siyang coefficient understood na 1, multiply lang po natin yung 14 sa 2. So, yun na po mismo yung mass ng nitrogen, which is equal to 28 grams. Sa magnesium nitride naman po, multiply po natin yung 24 sa 3, and then yung 14 sa 2, ang number po ay 100 grams of magnesium nitride. Kung mapapansin nyo po, no, kapag pinag-add po natin yung mga masses na nasa reactant natin rather, na 72 grams magnesium tsaka 28 grams nitrogen gas, that is also equal to 100 grams. Yan, na-confirm po ulit tayo sa law of conservation of mass. Dito po sa mga information na to, makukuha po natin yung relationships ng mole to mole, mass to mass, at yung mass to mole. Halimbawa po natin, gusto po natin i-identify kung merong ilang mole ang mass po ng magnesium sa magnesium nitride. Dito po sa reactant, ang magnesium po, ang equivalent po ng kanyang mass ay 72 grams. Meaning to say, for every 72 grams of magnesium, meron pong 1 mole of magnesium nitride. So gamit po yung mga information na yan, so pwede po natin isolve yung problem po natin ngayon. Na sinasabi po dyan, how many grams of magnesium will react completely with 2 moles of nitrogen gas. Okay, gamit po yung information na yan, isolve po natin yung problem.
Kunin po natin yung given sa problem, which is equal to 2 moles of nitrogen gas. So, i-multiply po natin sa conversion factor na for every 72 grams of magnesium, so we have 1 mole of nitrogen gas. O kaya naman, for every 1 mole of nitrogen gas, we have 72 grams of magnesium. So, isulat po natin siya in fractional form. Kinakailangan po ulit, ang nasa denominator po natin ay yung mole po ng nitrogen gas. In this case, ito po ang ating conversion factor. 72 grams magnesium over 1 mole of nitrogen gas. Ngayon, i-cancel po natin yung mga unit na magkapareho. Saka sa case po na ito, mole of nitrogen gas po ang magkaparehong unit. So, tanggalin po natin sila. And then, i-simplify po natin by multiplying 2 sa 72. That is equal to 144 grams of magnesium. Copy po natin yung 1. Then, i-divide po natin yung 44 sa 1. The answer is 144 grams of magnesium. Okay, ibig sabihin po nito, so kailangan lang po natin ng 144 grams of magnesium, no, para po mag-react with 2 moles of nitrogen gas. Ayan po, ganyan lang po kadali mag-calculate ng amount of reactant needed or amount of product form in terms of moles or mass. Dito po nagtatapos na ang ating pong lesson sa araw na ito. That's all for now, guys. Thank you very much for watching. Happy learning, everyone. Tandaan po natin, sa Castañeda, kayo po ang lagi una. Bye-bye and God bless us all.